will be having our swimming time. Lakad-lakad lang. Chris Curry, Ramel Juan, Atenina Progoso, Jim Santos. I already gave Atenina to Brenda yung binigay mo. Thank you. Oh, may mga bakawat. Ang ganda oh, ang linis. Jean Rosemary. Oh, may palitsyon na. Sana all. Lakad-lakad kami papunta dun sa dagat. Hey, Ray Rex. Bakawan. Bakawan. Dami nila rito. Kasi katabing dagat lang. Lilian Hernandez. Yung binigay mo Ate Nina, binigay ko na kay Brenda. Thank you daw po. Pupunta na kami sa beach resort. Catherine Gagas. Thank you, Ate Nina. Malayo pala to. Papasok. Wala siya malapit sa labas. Dahil kapag ganito sobrang tirik ng araw, hindi siya okay lakarin.
Ayun na po sila. I think public resort to or public beach. Sana mawala ng signal dito. Ayun na, yung dagat. Masukal yung daan, parang tapunan ng bangkay. Ano tayo ng mga cottage? Ate Clea, hello. Baka doon sa kabila. Maribig nila Torres sa Curasota. Ayun yung dagat. Baka doon pa, oh. Kasi na may mga cottage. Mm-hmm. Sana kumapit hanggang mamaya yung ating team. Ate? Ito naman tugikan, wala man mo dito. Ano ko, Gikas? Oh. Masakay ka sa rila? Tara na, tara na. Pari kita. Ada sila. Nagsunod ka mo. Asa din naman? Sa swimming pool? Wala pa dito tungkuan ka. Wrong turn. Ensal Akdal, hello. Nakahali kami kabila ka lang. Lubog swimming pool. Asa flag day, di ba? Dora, dito ang na-swimming pool. Dili lagi kagi. Dili kagi lagi.
Kuha po dito to nag-jeep. Oh, lagi mo rin. Isang pa. Yan, nasi mo. Lang. Wala sa ako. Jela! Jela drone! Jela drone! Kumana? Neneng Balangkit. Mila. Althea Babanja is watching. Doon ka na Althea, ka dito sa Pinalayo. Jen Kabasa. Hi Ma'am Jen. Good morning po. Nagkamali kami ng daan. Kagaya ng pagkakamali ko sa kanya. Ba't wala na kayo agad? Love ko nanood ka happy birthday. Huh? Kaya, Magkano lahat? kaya pala nanghingi ka ng Gcash. Huh? Nagpa-Gcash ka. 100 lang. Pa-birthday na ba yun? Pang candle. Nagalitan ko na. Bibilin mo siya. Bibilin pala siya. I-uninstall mo nga yung app na yun. Ay, mamaya. Tama. Lakad is real. Struggle is real. Heden? Bahala ka sa Heden. Wala ka sa head mo. Yeah, boy, Choron. Ate May. Ate May. Ate May. Let's together. Jay. Ayong, anong name ng resort? Anong name ng resort? Ayan. Ngayon naman, Hidin. Tama na napagpapnas. Sabi ko na sa'yo, resort na lang eh. Oo. Wait, ako pinalik ko ba sa? Wala na? Wala na? Wala lang cottage. Hindi ko na sa cottage. Events. Ala-ala. Saan tayo? Pwede. Maliligo lang naman tayo. Wala mo pwede yung sinig. Kahit nagpag tayo. Ano, lagi, walang tubig sa farm. Dili ba kung ang i-apas is swimming pool,
Pwede naman ta sa uban nga beach road. Mami Abby, hi! Mami Abby! Morning! Hindi na tayo ginugog sa ilan ka paktas. Kaya nga. Grabe yung pawis ko. Ay, tagaktak no. Janet Lopez, hi. Pero dito lang pa, dapit. May entrance. Wala. Pag maliko ra po, may bayan. Pila man? Kamay mo. Ang table ra mo? Ang table namin po. Wala kang meeting. Kaya dyan, sa meeting, Robert, sa meeting. Ito rin sa dagat pa dito. Sino ba yung table to? 300. 300? Sige naman. Wala, pinagawin nila. Hi, sis Nancy. Dali na table lo. Abi magkano? Kanina man to. Dali na table natin. Yan ang 300. Eto. 1,000 to. 1,000 itong ganito. Pag may tiles. Pag may tiles. Eto. 1,000 talaga ng house. Sige na, libre hula ate. Tapos 100 per extra. Dapat cottage ito. Ay, nakalay shade. Sabi niya gusto dagat mo or pool? Ang pool nga, pang banlaw. Ako din ako sa pool. Sige na, ay nalang din. Balik na. Ay, balik. Ay, sunblock dire ako. Gusto mo. Ala, dito. Hindi ko maklaro eh, parang price pa dito. Nagiging pa na. Oo, mamaya. Mag-change siya ng ano niya. Mag-change siya ng Punta na naman sa gamit. swimsuit niya. Ano Magdalena? Wala po may pagkaon. Asan na si Magdalena? Kanira ko na. Ang sarap ang table. Yung sa atin 300 daw per one. Dali naman yung maligo rin yung kuya ko. May tubig sa amo. Saan lang gusto nila namin ang table dito? Oo, ang table lang dito. Ito kami sa buwan. Depende daw sa inyo. Hindi ka namin Wish! hindi mo Oo. Hi, once a friend ko lang. Hindi ko alam sa ano to. Pero nasa Luway ka na. Bilya. Ano kayo rin yun? Oh, ano ito 100? 100. 100 each. One. Amin na. Mga rekta. Ate. Ate yan. Ah, Dalawa. awan 200. Ah, Landit lang. Ayun na po ang ating kikipi sa entrance. Lahat na to. Dalawa. Ano dapat 1.6? 16 kasi tayo. Kulang pa, apat. 100. Ayan. Sa maligo, wala kayo response ha? Ito ra. Nara siya. Ayan na. Amin dalawa niya. Okay na. Ay, wala pa. Kulang pa isa. Ilang kayo rin. Magato, hindi mo wala. Kuya,
Ayaw na, Nakagal, wala din. Wala akong wala. 200 naman yung gig. Kapalit ka. Saan eh? Kapalit. Amin na ba sa ato daw ay kwenta. Sinong soy boy? At pala na? Kulang pa na... Ilan kayo dumating? First batch? 16 tayo lahat. 8 tayo. Ay hindi, ano pa pala? Ito pa. Ala. Si Ayin kayo man sa kantin. 300. Wala pa na bayad. Ang gagawin ito 100 din na. Hindi mo lagi. Well, may 100 ka ba kay Jig dyan? Hindi ba kasi? May nagsama ang kain niya sa... Eto ako kagawin. Sa isa kami kuya. Dali lang, dali. Live birthday, te? Live birthday, te? Isa balon mo. Live spaghetti. Nice. Dahil lechon? Ano yung ba? Pansit. Wala, lihon, wala. Iba ko nga bata. Babalik ako. Ay, doon kita. Kuya, Kuya, yan pa, kuya. so pwede kami mag-swimming po tsaka mag-CR na po sa... May ba? Yung bayad, 30 isa. Times 8 siya. Ay, nagkagalo na po sila. SK? SK ba? Mga pamilya na. SK kayo? Ano? Boy, Pastor Babim! Ala na sila. Dancer, check one! Check one, check one! Ang uban dito sa ubon. Dire mo, okay. Di mo makita dira. Yung mga nandito sa halang. Yung nasa sanga, hindi ka makita. Wala kay wide ra kayo dire mo. Dito mo sa kina naman. Dito mo kina naman. Ay, kuara, Iya layo kay ka. Mga ano daw sila, dancer. Asa may mata na? Class picture. Together with your teacher. Asa may ingon ka na kuha? Dancers, kuha. Oh, picture niya ako kay di mo makaklaro tanan. Exercise. Silpan!
dito mahuman ko magsimot. Tauman. Hindi lagi magsagol sa akong solo, kaya kapag yung otro solo, di ba? O solo sa akin. Kaya magsagol sa ganda ka nanala, solo para maman. Oh, iPhone storage full. Di ba? Ito itong grupo, kung saan solo-solo. Ako saan? Yo, big sis, man. Go, big sis. Kaya Ate Judy ganun. Relax. Relax. Oo. Kuman naman kalakaw na dito. Hindi talaga magsulo or magsulo. Balik ko na ta. Wala na yung magsanla. Ako, Vic. Ayaw, dili. Helia Wato, Marites Palanya. Walang pa spaghetti or sandwich? Ano sila di ay talo? Hindi, JMD, DM. Oo nga, Maribik de la Torre. Uy, kanino to, oh? Walmar. Laura Briones. Kailan kaya? Kaya. Swimming. Hindi ka ba maano? Copyright niya. Asa ba yung fuse? Yung fuse. Oh, para ba ako? Dito lang sa ano, ano ang pangalan ng resort? Villa View. Hidden? Hidden Hidden. Hidden View. Social yung kanya, Hidden. Jenny, ano yun? Ito? Yun yata. Asa yung mukha mo? Ay, ito. Di ba kapag Bigo!
Good morning, Zenny Kagampang. Hi, Mama Je. Thank you, ha. Kay Lyra mo ilagay. Kay Jigjag daw na bag. Ayan yung brown pala. Ana Je Regalia. Gamitin minsan mo, ano, yung? Malali. Mababaw lang. Dili man sa dili man permit isa nga, depende sa tela. Isa ra kalikuan brown. Pati pa panari pati ka. Na chlorine? Magpapalit ako. Panari pati ka. Sa kanang mga kanak. Kayo ba? Kuya! Kuya! G stands for Gladys. My name on stage. G, pwedeng game. Ma'am, she na go. Ma'am, she na game. Alin na, Day? Ma'am, she na gorgeous. So, Magpipiming kami, guys. pwede namin ko to. Sandalan lang. Wala ka na lang pa yan. Hi, everyone! Ganito pala. Diba? Para. Ay, hindi. Dito rin naka-front. Ate Jane. Huh? Mar, bawal, Mar, bata. Go, Bashi. Ala, payo na po, guys. Paliligo na po kami, guys. Bayos, pangkayos din. Ayan may mga papilahan na nakita ko sa IG ko. Okay. So, ayan na po sila naliligo. Jen. Day. Day daw. Monday mo niya? Beautiful man. Jen. Ano ito? Sibod na ho. Alin na, Mac? Let's go. Yabo na karoon ng mga buhok. Naku, magpulot yung buhok niyan yan. Hindi nga ako magbasa sa Huwag mong basahin. Kasi may chlorine yan eh. Shower na laban. Maligo kayo. Ay, may pera ko na. Maligo ka? Liligo ako. Ganda lang siya, Tarshil. Ganda. Naligo sa initan. Yes! Hi, Ma'am Tina Torms. Good morning. Pasabi naman po kay Ma'am Brenda sa enroll reviews. Okay. Pa yun yung. Ano sinabi mo? Hindi ko naintindihan. Yung ato mo aluna, libre naman dito maligo na aray mga pagkaunan sa gilid. Teresa Winnet. Saan yun, Madam? Eliza Del Monte. Hello po. Sir Limor na Gino po. Good morning. Baka malalim.